Pag-iwas naman po sa epekto ng El Nino sa agrikultura at komunidad, pinagtutuunan ng pansin sa bayan ng Suala. Para sa detalye kasama natin, Idol Intern JC Lacunsay. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ng seminar ang lokal na pamahalaan ng Sual kasama ang iba't ibang sektor upang talakayin ang epekto ng ENSO o El Nino, Southern Oscillation at pabago-bagong panahon sa sektor ng agrikultura mula Mayo hanggang Oktubre 2026. Tinalakay sa aktibidad ang mga posibleng epekto ng matinding init, kakulangan sa supply ng tubig, tagtuyot at iba pang kondisyon ng panahon na maaaring makaapekto sa produksyon ng mga pananim at kabuhayan ng mga magsasaka. Nagbigay rin ng climate outlook at mga rekomendasyon ang kinatawan ng Pag-asa Dagupan kaugnay sa mga hakbang na maaaring gawin upang mabawasan ang pinsalang dulot ng matinding init at iba pang epekto ng climate change sa agrikultura. Dinaluhan ang seminar ng mga kinatawan ng lokal na pamahalaan, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, mga magsasaka at mga opisyal ng barangay bilang bahagi ng paghahanda ng komunidad sa posibleng epekto ng extreme weather conditions. Layunin ng aktibidad na mapalakas ang kahandaan ng sektor ng agrikultura at makapaglatag ng mga hakbang upang mabawasan ang epekto ng matinding init at pabago-bagong klima sa produksyon ng pagkain at kabuhayan ng mga residente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Intern JC Lacunsay, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.